Naku, yun na yun. Wala na nito, monk fruit, and this one, black walnut na ganito. Yung lotus makeup blender. Okay? Oh, wow! Ganda na. Yung fino lang, maliit, ganyan. Ay, ang sarap! Nagulat ako. Hi guys! Hello, good evening! Mag-unbox ako. Dito ko na gagawin sa malapit sa window para may view. Ayan. Parang ang ganda-ganda ng view. Maganda talaga. Okay. Ngayon, ito po ay bagong store dito sa Gateway 2. Yung bagong mall dito sa Cubao na naidagdag dun sa Gateway Tower. Ay, Gateway 1, Gateway 2 ito. Ang location nitong KKB store. So, ito ay mga halo-halong mga products ng China. At may mga sweets, pagkain, cosmetics, merong mga stuffed toys, merong mga gamit sa bahay. Ang dami, iba't ibang klase, iba't ibang uri ng mga kagamitan na pambabae, panregalo, para sa bahay, para sa school supplies, ang dami. So, kung gusto nyong bisitahin, nandun lang sa second floor din, sa may Gateway 2. Okay, KKV Retail Corporation ay nasa Upper Ground B, Gateway Mall 2, Araneta City. Ayan. Socorro, Quezon City. Ayan, dito lang sa Cubao. Ayan. Ito ang una kong nakita. Ito yung Dobby. Nakita ko ito, nag-interest ako kasi parang yung Sunkiss nung elementary pa lang ako. Maliit pa akong bata. Favorite ko ito. Pag binibilhan ako ng lola ko, naku, happy ako. Ito po ay candy na yung Sunkiss na gawa sa orange. Yan. Kaya bumili ako para malasahan ko uli yung kinakain ko noong maliit pa akong bata. Paano babuksan ito? At tikman natin kung ganun talaga. Okay. Magbukas tayo ng isa. Ayan o, malambot siya. Para siyang yung gummy. Parang yung gummy bear. Ayan. Favorite ko talaga to. Ito talaga. Exactly the same. Naku, yun na yun. Yung favorite ko talaga yung na Sunkiss na candy. Ayan. So, nakasitim na ako. Ang sarap. Grabe. Magkano yun? Ngayon, Dobby Orange Juice Sweets is 99 pesos. Pero maraming laman, guys. 99 pesos. Naku, happy ako dahil nakatikim na naman ako ng ang sarap na parang naalala ko talaga para akong lumipad at pumunta doon sa kapanahunan nung batang maliit pa ako. Tapos ito, nag-curious lang ako dahil every time na manood ako ng mga food vloggers na may mga videos na pinapanood ko sa YouTube, ay may mga ingredients na ganito. Yung lotus fruit ba ito? Flower, I don't know. Teka lang. Ang product name is Yoman Diced Lotus Root. Root pala, sweet and sour taste. Ayan. Pwede natin ilagay sa salad. Ihahalo natin sa salad to. Or sa sabaw ng isda o karne. Pwede yan. Then, meron din dito ito. Ay, yung lotus. Magkano yung lotus? This lotus is 99 pesos. 99 pesos din. Okay. At ito naman, ito yung ginagawang tea. Ibabad ko lang sa tubig at ito ay may mga health benefits. Kaya kumuha ako at ito ay sweetener na
maraming health benefits. Kasi kaya nalaman ko, hindi ko na binasa dahil hindi ko maintindihan dahil inchik eh. Japanese ba yan o inchik? Hindi ko ginugol ko itong pangalan nito, monk fruit, and this one, black wolfberry na dried. Kaya, try natin. Siyempre, hindi po natin natikman, try natin. At magkakano yan? Yan ay, Shanli Hale monk fruit is 139. No? At ganun din itong monk fruit. Parehas lang sila. Yan. Tcharan! Makakatingin tayo monk fruit and the black wolfberry. Yan. Tcharan, tcharan, tcharan. Tapos ito yung dinampot ko nung pagpasok ko dahil doon sa entrance. Punong-puno ng ganito ang wall nila. Parang decoration lang. Na instead na pinturahan yung wall nila, ay ito na pinang-decorate nila, iba-ibang kulay, napakarami nilagay doon sa glass. Ang gandang tignan. Ito yung makeup blender. Okay? I have green, pink, fuchsia pink, and brown. Coffee brown. Ayan. So, magkano ang isa? So, KKV Matcha Storage Makeup Sponge. Ito 79 pesos ang isa. So, tatlo. So, 237. Ayan. Ganda, no? Ang cute ng mga kinuha ko. At ito naman ay yung mga gagamitin nating palamuti. At ang ganda, guys. Pakita ko, ha? Hindi pa bukas. Ay! Ito yung RMT na, napunit. Hindi ko na mabasa mamaya. Di bale, tingnan na lang natin. Pakita ko na lang. Ayan, ang gandang mamili doon. Ang cute ng mga, yun bang, ang cute. Bakit ganun? Ang cute ng mga packaging nila, yung mga boxes, yung mga wrapper nila, yung lahat. Ang ganda, ang gaganda, ang cute. Mahilig sa, ang mga, ito yung 4 shades ng pwede mong gamitin na eyeshadow. Pangalan nito, contouring and highlighter. Ang ganda, guys. Super ganda kasi tinest ko dito ko kanina. Super refined and pigmented. Sobra. Ang ganda ng kulay. Oh my gosh. Oh, wow. Bumikit na. Pumayat na kaagad. Grabe. Oh my gulay. Di ganun mo lang, ayun na, so, super. At ito naman, gustong-gusto ko itong highlighter. Oh, suminaw-sinaw na ako. Ayan. At magkano ito? Ito ay Romantic Beauty 4-color eyeshadow, 239. Pero ang tagal mong gamitin, pigmented and very, yung quality siya talaga. Mo yung texture. Kakaiba siya. And then, this one is another yung blush on. Ito yung Spenny Soft Mist Blush. Ayan, ganyan siya. And then, ganon ang sulat-sulat niya. Hindi ko mabasa. Tiny. Basahan. Huwag na nating basahin. Buksan na natin para madali. At yung tripod ko ay matutubag. Ang tripod ko ay bumababa na. Okay. Ang ganda ng view dito. Grabe. Teka lang ha. Mamadaliin ko lang ng pagbukas. Di ko mabuksan. Ayan. Nandito ako sa Tugatog nag-unbox. Nag-haul ka ako sana. Unbox. And haul with unboxing. Unboxing this blush on. Like that. Oh, tingnan mo ha. Ganda nito. Pakita ko sa inyo. Excited ako magpakita kasi never pa ako nakakita ng ganitong yung nilalagay ko sa mukha na iba ang texture nila. Bakit ganun sila gumawa ng makeup? Ang ganda. Grabe. Ang kinis. Ang refined. Refined siya talaga. At tingnan mo ang packaging nila. Cutie.
Very sweet. Cutie, cutie. And ito ay Spenny 6.2 grams. Aba, matagal maubos to. Maraming laman. Sorry guys, di ko na mabasa kung ano itong mga nandito. Kasi parang na-drawing mga letters. Ito yun oh. Yan. Parang natural lang na blush on. Ganyan lang oh. Kasi ayaw nating mapulang mapula. Pero ano siya, glossy. Glossy siya na parang natural lang. Ganda na. Okay. Then, yan pa. Dalawa na lang. Ay, tatlo. Anyway, ito yung ballpen. Mura lang din. Ayun palang blush on is... Ang blush is 279 ito guys, 279 na ang kapal, ang tagal mong mga ubos. At ito, bumili ako ng ballpen dahil naubusan ako ng ballpen. At itry natin tong kanilang product. At itong tatlong ito ay gel pen ay 59 pesos. Tatlong piraso na. Oo. 59 pesos guys. Try ko nga isa. Kung meron bang tinta. Ito. Uy, may cover pa. Tanggalin muna. Ayan. Ayun. Ayun, oh. Sumusulat siya talaga. Wow, ganda. Ang cute. 59 pesos yung tatlo. Ito. At saka ito. Merong mascara. Teka, mascara muna. May mascara na yung pinong-pino na strike lang ako sa price niya kasi mura guys, kasi itong ganitong klaseng mascara ay mahal sa ano, sa online. Ito ay ano, yung maliit lang na anong tawag nun, yung kanyang brush, ang liit, ang pino-pino. Ito yung hinahanap ko, pero di ako makatiming ng mura. Ito po ay 300. 300 ba yun? Mascara. Mascara is 339. 339. Mura na no. Tingnan natin. Look at this. Ang ganda ng packaging. Gold. Parang gold talaga. May sulat siya na ayan oh, hindi ko mabasa. Ayun, ganon. Yung fino lang, maliit, ganyan. Hindi ko muna i-try dahil gabi na. Niligo na ako, shower na, tutulog na. Okay, at last but not the least, ito, konti lang naman, pero pinakita ko lang yung mga sample ng mga cuties nila, ng mga may tea, may coffee, ang daming klaseng coffee, mga beverages, mga gagawing lugaw or noodles or yung mga i-prepare mo for breakfast. Marami sila doon at ang daming gamit. Ito naman yung halimbawa, kumain ka ng tuyo at hindi ka nakauwi mag-toothbrush. Ito lang ang kailangan mong gamitin. Long-lasting freshness for 14 hours. Na yung spray para hindi malansayo yung bunganga. Let us try. Ay, ang sarap. Nagulat ako. Nagulat guys. Minty, para siyang mint, parang bubble gum na masarap, parang may fruit na merong lasang cherry, ganon. Oh, ganon. At ang total ng lahat na nabili namin guys is 1,760. Ito po lahat. Yan. Pero may cosmetics, may no? Merong cosmetics ito. Ang ganda kasi ng mga cosmetics nila guys. Try nyo. Ayan. Yan lang naman ang binili. Tapos itong mga ito. Yan. Try lang natin yung mga products nila. Tapos candy. Para lang ma-reminisce natin ang kabataan natin. Ayan. Yan lang guys. Thank you for watching.
Sana na-enjoy nyo yung haul ko. Nag-shopping ako ng konti ngayong gabi. Ayan. Oh, KKV. Yes, yan. Dami, no? Oh. Thank you so much. Bye-bye. God bless. See you again on the next video. Love you guys. Chan, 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 chan. Let's go, let's go, let's go.